I can tell by your eyes that you're probably been crying forever. And the stars in the skies don't mean nothing to you. They're a mirror. I don't wanna talk about it, how you broke my heart. If I stay here just a little bit longer, if I stay. I guess I'm just a play date to you. Good morning mga kap! Welcome back to my channel! Story time! So yun na nga mga guys, 2016 pa lang, yearly na kaming nauwi dito sa Aurora, ang probinsya kung saan nasasakop ang Baler. Tapos nung 2020, di ba biglang nagka-lockdown at bawal na bawal pumunta dito sa lugar na to. Kaya that time, sinabi ko sa sarili ko, pag once na nag-open na uli dito sa Baler, gustong gusto kong itry ang surfing. So, ayan na guys, papunta na kami sa surfing area. Isa lang talaga tanong ko sa sarili ko, kaya ko ba talaga to? So, mula Tipaculaw, Aurora, siguro mga 10 to 12 kilometers lang, andito na kami sa Sabang Beach, ang surfing area dito sa Baler, Aurora. Touchdown ulit tayo dito sa Sabang Beach. Dito yung kung saan may mga maraming surfers. At saka ito, may kumasa ng challenge natin si Red. Itatry niya daw yung mag-surfing. Yan, kita nyo guys, ang dami nagsisurfing ngayon. Kung ako kaya kuya, pwede? Pwede po ma'am, yung pang 90 months malaki. Yari ka. Ba, ayoko, siya na. Anong purpose? Bakit may ganyan? Para Sa mga hindi po marunong maglangoy ma'am, pag sakasakaling din nila tukod yung lupa ma'am, ilay lang nila itong tali para para sa kanilang gold. okay. Kaya na kayo, para sa second day. Babe, bablag ko kuya, nahulog ko. Hello po. Shout out. Shout out. Shout out po ma'am. Andyan po. Sir. Sabay po ito. Ano kayo? Up. One to forward. Side. And left. Okay? Left ka ba, right? Goopy, goopy. Forward. Forward sir. Backward. Lagi sa dulo po tayo sa dulo. Hello. Hello, Evan. Oh, ready. Ready, sir. Tapos sa malawa mo. Wow. Huwag mo yakan dyan ako. Okay na lang, sir. Sabi tayo, up. Sige. Takbaw mo yung kanan. Right. Left. Left. Bend ka, sir. Yes. Tingnan mo yung bike ha. Ready? Ano mo? Basta pa nung ready ka. Ayan. Ready? Huwag mo yakan sa mo. Ready? Huwag mo yakan. Wala na sila ngayon dyan. Tama yung tama ka ganun pala. Ready? Up. Sige. Diretso na pagsabi tayo. Yes. Ano lang? Hello. So, ayan na nga guys, after katuruan nila dito sa may buhangin,
dadalhin ka na nila ngayon sa dagat at ipapa-apply na sa'yo yung mga tinuro nila sa'yo. Kung paano ang proper positioning at kung paano ka tumayo at mag-balance. Good luck! Nakakatayo na. Good job para kay Reden. Hindi siya masyadong nahirapan kasi nagbabalance naman siya habang nagbabike. So medyo sanay-sanay na siya sa pagbalance. So ngayon, ang next challenger natin si Angel naman. Pero syempre, bago siya sumalang, ako muna, itry ko muna to kung kakayanin ko. Pero chant lang. It's your time to shine, Angel. Go, go, go! Not bad para sa mga first timer. Sabi nga ng mga instructors dito, mas madali daw turuan ang mga siklista kasi marunong na mag-balance. Habang busy sila doon sa dagat, ako naman naghanap ako ng mapaglilibangan. Kaya nag-ikot-ikot muna ako dito, tingin-tingin kung ano meron dito. Para na rin pala siya dito sa Boracay kasi meron na rin dito nagtitinda, yung mga ganyan, tribal, meron na rin nag-henna tattoo. Ayan o, may mga sariling gawa silang binibenta rin dito. Ang ganda ng mga gawa nila. At syempre, para hindi naman lugi yung pagtambay natin, itry na rin natin itong henna tattoo. Hindi lang naman dahil gusto kong magpatattoo, kundi para na rin makatulong sa mga locals na nagtatrabaho ng marangal dito. Kasi ngayon lang sila nakabawi-bawi after ng mahigit 2 years na pag-lockdown dito dahil sa pandemic. Tsaka henna tattoo lang naman to, nabubura lang din naman to after siguro mga mahigit 1 linggo, ganyan. Tsaka hindi naman siya masakit. Parang dinodrawing lang dun sa balat mo. Sa halagang 100 pesos, depende din sa design na ipapalagay nyo. At dahil team Ninang kaming tatlo na nagpahenna tattoo at iisang design lang ang pinalagay namin. Syempre, ano pa ba? Bike is life. So, bike ang pinatattoo namin. Won't you listen to my heart? Oh, my heart.
If I stand all alone, will the shadows hide the colors of my heart? At dahil nabitin pa kami, naghanap pa kami ng pwede naming puntahan na pang side trip. Kaya pinuntahan namin itong Hanging Bridge. Isa din ito sa mga tourist spots dito sa Baler at dinadayo din ito ng mga turista lalo ng mga taga-ibang lugar. Mula sa Sabang Beach, approximately siguro mga 2 to 3 kilometers lang bago mo marating itong Hanging Bridge na to. Ito ay may habang kulang-kulang 200 meters. If I stay here, won't you listen to my heart? Oh, my heart. To my heart. Oh, my heart. Isang araw na naman ang natapos natin guys at maraming salamat sa pagsama niyo sa aming adventure dito sa Baler, Aurora. Lahat ba nakapagdagat na ngayong summer 2022? Kung hindi pa, tara na! How you broke my Maraming salamat sa panonood. Huwag kalimutang mag-like and subscribe. Salamat!